siya magiging agricultural secretary. Sinabi niya hanggang ma-stabilize ang production levels of key basic commodities kagaya ng asukal at sibuyas, and he did not give a deadline kung kailan siya mag-step down. Okay, pero Rico, I just wanted to ask also, no? Kasi syempre importation, para bang medyo panakipbutas lang yan for the meantime, di ba? Pero meron ba siyang discussion, an explanation, paliwanag ba kung paano ba ma-improve yung local production? Because you know, if you import, it doesn't exactly help the agriculture industry, the onion industry, the sugar industry. How are we going to improve that? Hindi ba marami sa ating mga sugar producers and onion producers ang nagsasabi, hindi na kailangan tayo mag-import. We have enough supply. Pero hindi niya directly sinagot yon. Pero sinabi lang niya, we have to improve production levels of key basic commodities. Alright. Rico, napag-usapan din yung madalas niyang pag-alis sa bansa, yung mga foreign travels niya. So, itong Davos, Switzerland, kung saan ang balita, bit-bit niya, ang malaking delegation daw, 70, and then ang daming batikos. No? Anong sabi niya? Well, tinanong ko sa kanya tungkol sa tanong na yan. No? Kasi sinabi ko rin sa kanya, nagtrabaho ko sa iba't ibang mga news organizations overseas. At ang importante dito, pag nakakasalimuhan mo ang mga gobyerno, ay transparency, hindi ba, accountability, hindi ba, and good governance. Hindi niya talaga sinagot, Pia, yung tanong ko. Hindi ba sinabi nang niya na hindi niya alam yung mga numero? Kasi 8 trips na siya, hindi ba? In less than 7 months in office. Hindi niya lang mga numero, pero ilalabas daw eventually yung costs. And of course, yung official number of delegates and unofficial number of delegates na sumama sa kanya over the past 7 months. Pero ito rin ang sinabi niya tungkol sa kanyang mga overseas trips. There will be accountability and transparency in everything that we do. That's the axiomatic. Who's going to argue with that? That is one that, but it has not been an issue that the private businesses bring up. They bring up ease of doing business. They bring up the cost of energy. They bring up the problems of legislative guarantees. Ang legislative, lalo na sa PPPs, legislative guarantees, ibig sabihin na sa gitna ng project nila, papalitan yung batas. The critics will have their say. But those who are actually contemplating putting good money into the Philippines have other issues. That is not, accountability and transparency is not an issue. Sinabi rin niya, Pia, na ang only official trip niya in 2023 is APEC sa Estados Unidos this coming November. Pero, nagtanong-tanong rin ako, baka meron siyang near-term, medium-term trip. Sinabi ng mga ibang mga kausap ko doon na baka pupunta siya ng Japan and Korea this coming February. Okay. Just pahabol lang na tanong no, tungkol sa mga trips na ito. Sinabi rin ba niya kung how many. Well, he said, no, may auditing naman, there will be transparency, i-report pero yan. Hindi alam yung mga numero. Pero yung ilan yung kasama, halimbawa, at saka meron pa siyang paliwanag kasi, nagkataon din, di ba? In the first 6 months, 7 months of his presidency, ang dami naman talaga, may APEC, may ASEA, ang dami naman talaga, at ang daming imbitasyon ng ibang bansa. So, meron ba siyang sinasabi tungkol sa, alangan namang humindi ako, alangan naman sabihin ko na hindi na lang pupunta, di ba? But he is invited to them. He is supposed to represent the country, right? Correct. Sinabi rin niya na he's front-loading a lot of these trips, no? And once these trips have settled, kasi sinabi niya, hindi ba, APEC this coming November, hindi na siya lalabas ng bansa. What he will do is follow up on these memorandum of understandings, these pledges, supposedly close to $50 billion in those 7 trips, including China. They will sit down, follow up, and make ikukulit nila yung mga bansang ito. Mangungulit sila na we have to monetize these pledges into foreign direct investments and create jobs for more Filipinos. Siyempre kasi maganda yung salitang pledge. Pero asan ang pera? Parang gano'n. Oo nga. Isa pa Rico, ito napag-usapan din yung kanyang asawa, si First Lady, si Araneta Marcos, at saka yung mga balita about yung mga kinalaman nito umano sa mga recent appointments, maging si Sandro, Congressman
Congressman Sandro Marcos ng Ilocos Norte, ang kanyang anak, panganay na anak. Ano ba sabi niya? Well, kaagad, nung tinanong yung tanong na yon, no, tungkol sa kanyang asawa having an influence in this cabinet appointment, sinabi niya, categorically, no. Wala siyang influence. Hindi nga rin daw siya pumupunta sa opisina sa Malacanang. Pero, ang pinag-uusapan nila ay mga legal issues. Kasi, abogado si First Lady at profesora din sa iba't ibang mga eskwelahan. And we would always presume, syempre, no, na yung spouse ng Pangulo, whether, I mean, like, you know, kahit sino Pangulo, would always be able to speak. Syempre, may direct access dun sa Pangulo, hindi ba? Oo. And syempre, seek, you know, the President can seek his or her advice. Legal issues only. Yes. Legal opinions, pero no political issues. Tungkol doon kay Sandro na tinanong mo, Pia, sinabi niya, ay nako, wala naman niyang planong tumakbo pagka-presidente sa 2028. May sarili siyang isip, si Congressman Sandro Marcos, at he will chart his own political career at he is busy, you know, tending to the affairs of his constituents in Ilocos. Meron ba tayong soundbite doon? Yung tungkol sa Meron yan. Meron asawa yan. at anak. Wala. Okay, mamaya Wala, na lang. wala ngayon. Sa show mo mamaya sa final word. Anyway, Rico, he's on. Thank you. Thank you, Pia. Thank you. Thank you for being here. Suspindihin ang pag-aangkat ng sibuyas. Yan ang hiling ng ilang mambabata sa Kamara sa resolusyong inihain ng Makabayan Bloc. Sinabi nitong dehado raw ang mga magsasaka kapag itunuloy ang importasyon na mahigit 21,000 metrikong tonelada ng sibuyas. Posible kasing sumabay ang pagdating ng inangkat na sibuyas sa anihan. Para kay Gabriela Representative Arlene Brosas, dapat daw mas pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang pagpapalakas ng produksyon. Enero nang aprubahan ni Pangulong Marcos ang pag-angkat ng sibuyas bilang tugon sa mababang supply at mataas na presyo nito sa merkado na minsan pang umabot sa mahigit 700 pesos kada kilogram. Sa katapusan ng linggong ito, inaasang darating ang mga inangkat na sibuyas. Bumalik na ang bentahan ng sibuyas sa mga Kadiwa store. Ngayong araw, mabibili ang pulang sibuyas sa halagang 180 pesos per kilogram. May iba pang mga klase tulad ng white onion pickles na 100 piso kada kilogram at Pangasinan red onions na mabibili ng 240 pesos per kilogram. Ayon sa Agriculture Department, binili ito mula mismo sa mga magsasaka sa Pangasinan. Noong nakaraang linggo, may ilang Kadiwa store na ring nagbenta ng sibuyas sa halagang 150 pesos kada kilogram ng puting sibuyas at 200 pesos naman para sa pulang sibuyas. Mas murang halaga ng agricultural products sa mga Kadiwa store kumpara sa mga palengke o supermarket. Ngayong linggo, inaasahan din ang pagdating ng mga angkat na sibuyas. Kamakailan ay itinigil ang pagbebenta ng sibuyas sa Kadiwa stores dahil napaso na noong December 31 ang Memorandum of Agreement ng ahensya at ng Food Terminal Incorporated o FTI na namimili ng agricultural products para sa kagawaran. Sinabi ni DA spokesperson Christine Evangelista na kailangan pa ng panibagong kasunduan para sa ikalawang cycle. Iniimbestigahan na ng Interior Department ang umano'y pagharas ng mga pulis sa isang magsasaka ng sibuyas na nagsalita sa pagdinig ng Senado noong nakarang linggo. Binatikos ni Senadora Amy Marcos ang DILG matapos paulit-ulit umanong binisita ng mga miyembro ng Bayambang Municipal Police ang may bahay ng magsasakang sinabing nagpatiwakal dahil sa mga problemang hinaharap sa pagsasaka. Dagdag niya, ginawa ito ng mga pulis sa utos ng Interior Department at ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o ang tinatawag na NTF-ELCAC. Ayon kay DILG Secretary Benher Abalos, titignan ng Ilocos Region at Pangasinan offices ang insidente. Para sa mga motorista, baka gusto nyo na magpagas ngayong gabi, may malaki kasing dagdag presyo sa mga produktong petrolyo bukas. Halos 3 piso ang itataas ng kada litro ng gasolina. Sa diesel naman, madadagdag ng higit 2 piso kada litro. Para naman sa kerosene na ginagamit sa mga bahay, mas mamahal ito ng 2 pesos at 40 centavos kada litro.
Susunod, issue sa moral ng mga sundalo tinututukan na umano ni Defense Secretary Carlito Galvez. At Machu Picchu Citadel sa Peru isinara muna sa mga turista. Magbabalik ang Newsnight. Akala ko conquering the universe was the ultimate, but there's more. Dahil tinawag ko ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and MX3 capsule. I am ready to serve. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako fourth runner-up. First place ako sa puso niya. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with new yet familiar flavors. Nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Inaayos na ang napapabalitang mababang moral umano ng mga sundalo ayon kay Defense Chief Carlito Galvez matapos ang biglaang pagpapalit ng liderato ng Armed Forces at problema sa promotion ng mga opisyal. May ulat ang aming senior correspondent George Cahiles. My promise is I will make the DND and the AP happy. Maraming salamat. Yan ang pahayag ng bagong talagang Defense Chief Carlito Galvez sa kanyang unang flag ceremony bilang pinuno ng kagawaran. Ito ay matapos mapabalita ang di umano'y namumuong pagkadismaya sa hanay ng mga opisyal ng militar dahil sa biglaang pagpapalit ng liderato ng Armed Forces. Ani Galvez, nire-resolba niya ang usapin hinggil sa moral ng mga sundalo, partikular ang fixed term sa ilang matataas na posisyon sa AFP na itinatakda ng batas. Binibigyan ng Republic Act 11709 ng 3 taong termino ang 14 na matataas sa posisyon sa AFP. Kasama na ang Chief of Staff, Vice Chief of Staff, Deputy Chief of Staff, Commanding Generals ng Philippine Army at Philippine Air Force at Flag Officer in Command ng Philippine Navy. Layunin ng batas na maiwasan ang revolving door policy sa AFP o ang mabilis na pagpapalit ng mga opisyal dito. We are very thankful that the Senate, headed by our Senate President, made a statement that they will support our recommendation. We will already remove the term fixed term. Instead, we will use the term extended tenure of service. It will not tie up or even diminish yung powers ng presidente to remove officers. Kasi alam naman natin that the key officials like us, we are here with the trust and confidence of the President. Isa ring resulta ng fixed term sa matataas na posisyon sa AFP ay ang pagkabinbin ng promosyon ng mga opisyal. Ani Galvez, nasolusyonan ito matapos pirmahan ng Pangulo ang promosyon ng 26 na opisyal noong January 13 bago ito lumipad patungong Switzerland. Ang ating Secretariat ng Board of Generals, they are now looking forward na yung mga ensuing vacancies now, which is current, ay ma-resolve na rin. And I hope that yung promotion din ng mga junior officers, yung mga captains, majors, and lieutenant colonels can be also signed by the President because we already give them to the Office of the President. Nanawagan din si Galvez na pahalagahan ang resources sa Armed Forces at sa Defense Department.
Aniya, may nakita silang potensyal na wastage sa ammunition sa ilang units ng AFP. Bagamat tinitingnan nila itong positibong indikasyon dahil hindi umano napapasabak ang mga sundalo sa matitinding bakbakan, pinag-aaralan nilang gamitin ang mga balang matatapos na ang shelf life para sa training ng mga sundalo. Hindi naman sinabi ni Galvez kung gaano karami ang potential wastage sa mga bala ng militar. George Cahiles, CNN Philippines. Sa ibang balita, itinaboy umano ng Chinese Coast Guard ang ilang mangingisdang Pinoy na nasa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sa kuhang ito, kita ang barko ng Chinese Coast Guard at ang isang speedboat na sumusunod sa bangka ng mga mangingisda para paalisin sila sa lugar. Ayon sa Philippine Coast Guard, nangyari ang insidente noong January 9. Ilang araw yan matapos ang state visit ni Pangulong Marcos sa China kung saan nagkasundo ang Pangulo at si Chinese President Xi Jinping na hindi pipigilan ng China ang mga Pilipino na mangisda sa West Philippine Sea. Po, ang China Coast Guard. Nataboy kami dito sa Ayungin, no, si Can Tomas. Po yung speedboat nila, oh. Nataboy kami, pinapalis kami dito sa Bahura, sa Sican Tomas. Kawawang mga Pinoy na may isda. Agad na nag-deploy ang Coast Guard ang mga barko para palakasin ang presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Patuloy din ang investigasyon at pagkalap ng ebidensya na isusumite ng PCG sa Foreign Affairs Department. Nangako ang DFA na gagawin ang nararapat na diplomatic action kapag naberipika na ang insidente. Balita sa ibayong dagat, kinumpirma ng otoridad na patay na ang suspect sa mass shooting sa California sa Amerika. Patay ang 10 tao habang 10 iba pa ang sugatan. 7 sa mga sugatan nasa ospital pa rin. Sabado, araw sa Amerika, walang habas na namaril ang isang lalaki sa isang dance studio sa Monterey Park. Sa gitna ng selebrasyon ng Lunar New Year, kinilala ang 72-year-old shooter na si Hu Can Tran, parokyano ng Star Ballroom Dance Studio. Nagpatiwakal siya matapos matunto ng mga pulis ang kanyang sasakyan. Dahil sa trahedya, may mga pagbabagong gagawin daw ang Los Angeles County Sheriff. The status quo is not working. So we need to re-examine what we're doing and what may work better. And I hope that this tragedy doesn't just go on a long list of many others that we don't even talk about until the next one comes up. Iniimbestigan na ang motibo sa krimen. Sa New Zealand, inendorso ng Labour Party si Education Minister Chris Hipkins bilang susunod na Prime Minister ng bansa. Si Hipkins ang kaisa-isang nominee ng partido na papalit sa magre-resign na si Jacinda Ardern. Sa isang news conference, kinilala ni Hipkins si Ardern bilang isa sa pinakamahusay na punong ministro ng kanilang bansa. Matatandaang inanunsyo ni Ardern ang kanyang pagbibitiw dahil wala na raw siyang lakas na gampanan ng trabaho at sumabak sa re-election sa Oktubre. I'm really looking forward to the job. I'm feeling energized and enthusiastic and I'm looking forward to getting into the work. So I do want to thank the people of New Zealand as well for their patience during this process. I acknowledge that the resignation of a Prime Minister is a big thing. Nakatakdang manumpa si Hipkins sa Miyerkules. Sa Peru, isinara sa mga turista ang pamosong Machu Picchu Citadel na tinaguriang Lost City of the Incas dahil yan sa kaliwat kanang protesta roon na nag-iwan ng nasa 30 sugatan. Wala rin munang train services ang Inca Trail Network, ang railway na nag-uugnay sa Machu Picchu. Stranded tuloy ang higit 400 pasahero kabilang ang 300 foreign nationals. Noong Sabado, higit 100 taong inaresto sa isang universidad sa Lima dahil sa umunoy karahasan ng ilang nagpoprotesta. Isinisisi kay Peruvian President Dina Boluarte ang kaguluhan doon. Nag-ugat ang protesta ng mapatalsik at makulong ang dating Pangulo ng Peru na si Pedro Castillo at malulok sa pagkapangulo si Boluarte.
Para sa mga sumusubaybay ng Netflix hit na Hometown Cha-Cha-Cha, may mensahe ang inyong paboritong K-actor na si Kim Son-ho matapos ang kanyang fan meet. At nagwagi ang Meralco Bolts at Converge Fiber Xers sa opening games ng PBA Governors Cup. Ang detalye niyan sa at marami pang ibang istorya dito sa Newsnight. Life comes at you fast. If you're brave enough, drive right back at it. Brave the big city or the great outdoors. Brave the carpool or the extra cargo. Brave the unexpected with Honda Sensing. Brave the long road with fuel efficiency to reach your destination. The all-new Honda BRV. Brave the next level. My faith in God led me to all these blessings. Kaya ako, all out sa lahat ng bigay ng Panginoon. Spirit, mind, and body. Sa tulong ng exercise, healthy diet, and MSU+. Sabi ng tatay ko, when you put God first, you will always be first. MSU+ with CoQ10 and L-carnitine, my plus in life. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This week on Hollywood Express. We're looking for someone with X Factor. What kind of movie are we gonna make? It's not often the biggest movie of all time returns to theaters. Here's an inside look. No actors or dogs allowed. I can't make a drama. I don't know how. This process might seem overwhelming. Alec and Hilaria Baldwin have added to their family. The stars of Steven Spielberg's hit the red carpet. Ooh, this is nice. In a span of 2 weeks, the government has detected another subvariant of Omicron. How challenging will it be for the new Marcos Jr. economic team? Authorities destroyed over 14 billion pesos worth of illegal drugs. I'm Rico Hizon, and this is the final word. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita sa oras na ito. Humarap sa unang pagkakataon si Pangulong Marcos sa isang panel interview ng media personality sa Malacanang. Sinagot niya ang mga katanungan ukol sa problema sa food supply, ang Maharlika Investment Fund, maging tungkol sa kanyang asawa at anak. Ipinaliwanag din niya ang kanyang mga biyahe sa ibang bansa. Narito ang pahayag ng Pangulo. There will be accountability and transparency in everything that we do. That's axiomatic. Who's going to argue with that? That is one that, but it has not been an issue that the private businesses bring up. They bring up ease of doing business. They bring up the cost of energy. They bring up the problems of legislative guarantees. Ang legislative, lalo na sa PPPs, legislative guarantees, ibig sabihin na sa gitna ng project nila, papalitan yung batas. The critics will have their say. But those who are actually contemplating putting good money into the Philippines have other issues. That is not, accountability and transparency is not an issue.
Nanindigan din si Pangulong Marcos, mahina ang produksyon kaya dapat mag-angkat para mapunan ang kakulangan sa food supply tulad ng asukal at sibuyas. Ikinagulat ng ilang mambabatas na binago ng ilan nilang kasamahan ang Maharlika Investment Fund Bill kahit naipasa na ito ng Kamara. Ayon sa isa sa mga sumuporta sa panukala, si Senior Deputy Minority Leader Paul Daza, hindi pangkaraniwan ang nangyaring proseso. Hindi pa raw malinaw kung ano ang mga binago ng four-man panel dahil hindi pa ito isinasa publiko. Binunyag naman ng isa sa mga nagrebisa sa bill, si Congressman Joey Salceda, ang pondo sa bagong bersyon ay magmumula na lang sa surplus ng government-owned and controlled corporations at kalaunan ay ililista ito sa stock market. Hindi na rin daw gagamitin ang dividends galing sa Bangko Sentral bilang capital source. That should go through the regular process again. You know what we call the 3 reading rule. I think that would be the best, where it goes back to the committee, and then it goes through debates on the floor, and then we all vote again on 3rd reading. So that's the process that's enshrined in the Constitution for any bill. That would be the preferred, I think, strategy for everyone. Handa na rin ang Senado na talakay ng bill matapos i-file ni Committee Chairman on Banks and Financial Institutions, Mark Villar, ang Senate version nito. Hindi ito gaya ng tinatawag na re-engineered version ng House dahil manggagaling pa rin ang pondo sa Land Bank at Development Bank of the Philippines at dividends ng Bangko Sentral. Sabi ng isang senador na budol o sadyang nagpabudol ang Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR sa isang kumpanyang ginawa nitong third-party auditor. Ni walang business permit o office address daw ito pero naawarda ng 6 na bilyong pisong kontrata. May ulat si Amor Santos. Inaalam pa rin ng mga mambabatas kung dapat na bang ipatigil ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa gitna ng pagkakasangkot ng mga ito sa iba't ibang krimen. Sa ika-4 na pagdinig ng Senado tungkol sa mga benepisyong nakukuha ng gobyerno mula sa mga POGO, lumalabas na mismong ang third-party auditor ng PAGCOR na siyang sisilip dapat sa kita ng mga POGO, questionable. Nasa 6 na bilyong piso ang halaga ng kontratang inaward sa Globalcom RCI Consortium noong 2017 para busisiin ang gross gaming revenue o kita ng mga POGO. Ito ang magiging basihan kung magkano ang buwis na babayaran ng mga ito sa gobyerno. Pero niwala raw pala itong business permit. Sabi ng PAGCOR, nagsumite ito ng mayor's permit mula sa Parañaque. Pero sa address na inilagay nito, bahay sa halip na kumpanya ang nakatayo. This supposedly office was the basis to approve the third-party auditor. But this is nowhere can be an office of a third-party auditor, of a credible third-party auditor. Sabi ni Senador Win Gatchalian, chairman ng Ways and Means Committee, tila paulit-ulit na nabubudol ang PAGCOR. Sa ilalim ng batas, dapat ay hindi bababa sa 1 bilyong piso ang operating capital ng third-party auditor. Base sa dokumentong isinumite ng Globalcom RCI, meron nga itong higit 1 bilyong piso sa Soleil Chartered Bank. Pero ang Soleil hindi rehistrado sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ibig sabihin, hindi ito dapat nag-ooperate sa bansa. Soleil Chartered Bank seems to be the issue some form of guarantee, whether bank guarantee, letter of credit, or other instruments. The supplier will sell based on that guarantee. And when their supplier would collect, they cannot collect anymore. That hence the litigation. Budol talaga. Classic budol talaga ito. Either nabudol kayo o nagpabudol kayo. No? Suspecha ni Gatchalian nakikipagsabwata ng Globalcom RCI sa mga POGO para mag-underdeclare ng kita at magbayad ng mas maliit na buwis. Inimbitahan ito sa pagdinig pero hindi nagpadala ng representative. Ani Gatchalian, posibleng sangkot din ang ilang dating opisyal ng PAGCOR, bagay na dapat imbestigahan ng Blue Ribbon Committee. Nag-init din ang ulo ng mga senador nang malamang tuloy pa rin ang operasyon ng isang POGO company sa kabila ng pagkakasangkot nito sa isang kidnap for ransom case. Nagbayad ito ng ₱250,000 bilang multa. Dito lumalabas yung conflict of interest. Kumikita kayo on one hand, pero on the other hand, you're regulating. But your regulation, nakita naman natin, pang bata. Mabagal pa.
In the first place, walang pogo crimes kung hindi ninyo binigyan ng pogo license yung mga mga kumpanya na yan, di ba? Karga di konsensya pa rin ninyo. Para kay Senate Public Order Chairman Bato de la Rosa, dapat bigyan na ng ultimatum ang mga Chinese pogo companies na palalayasin sila sa bansa oras na masangkot pa sa kahit isang krimen. Hawakan nyo sila sa liig. It's about time na we have to assert our supremacy over them. Kung hindi natin kaya yung supremacy nila sa West Philippine Sea, we are supreme here dito sa ating pogo operations. Amor Santos, CNN Philippines. All out ang paghikayat ng Commission on Elections higit isang linggo bago matapos ang pagrerehistro para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Nais nilang kumbinsihin ang mga empleyadong busy at hindi makalabas ng opisina. Ang ulat mula kay Paige Javier. Sinimulan ng ilang empleyado ang kanilang work week sa pamamagitan ng pagrehistro sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ang first-time voter na si Jebelyn Dublon, hirap isingit ang pagparehistro sa dati niyang trabaho. Medyo conflict talaga siya sa schedule. Dito nga, nagkaroon na si DSWD ng ganitong program. Hindi ko na kailangang pumila pa sa labas, pumunta dun sa COMELEC mismo. Dito na siya sa office. Si Mary Jessa Obiel naman, hindi pa nailipat ang kanyang record matapos makauwi mula Singapore noong 2020. Magpapatransfer sana ako ng name ko from being an OFW. Hindi kasi ako nakaboto last time. Since office hours ako, Mondays to Fridays, hindi ko na kailangang mag-absent. Kasama sila sa mga empleyadong hinihikayat ng Commission on Elections na mag-register. Mahigit isang linggo bago ang January 31 deadline, pinalawig ng COMELEC ang voter registration program nito. Nakipagtulungan ito sa Social Welfare Department para magbukas ng Register Anywhere site sa Central Office. Kasabay nito ang paglunsad ng one-stop shop ng DSWD kaugnay ng ibang ahensya. Target sa one-day registration na mahikayat ang mahigit 2,000 empleyado ng DSWD at kanilang pamilya. We're still in the planning stage siguro kung pwede nating i-expand to sa mga field offices po natin. Pero for now, pilot pa lang po ito, nagsisimula pa lang po yung partnership natin para malakihan yung reach ng ating target ng ating COMELEC na voters registration. Tutungo naman ang COMELEC sa House of Representatives at Senado sa Miyerkules. Sa ngayon, lampas 1 milyon ang nagparehistro para bumoto sa darating na halalan. Halos 8,000 ang nagrehistro sa pamamagitan ng Register Anywhere project sa mga piling mall at ahensya. Sigurado po tayo sa susunod na registration natin, lahat na po ng buong probinsya, lahat na po ng lahat ng region, magkakaroon na po tayo ng registration anywhere. Inaasahang matatapos ang pag-iimprenta at verification ng 91 milyong balota sa pangalawang linggo ng February. Tiwala si COMELEC Chairman George Garcia na matutuloy ang barangay at sangguniang kabataan election sa October 30 at hindi na kailangan i-extend ang voter registration. Pasensyahan po tayo, hanggang 31 lang po talaga ang registration. May 8 araw pa bago ang 31. Sa 8 araw na yan, imposibleng wala kang 1 oras. Paige Javier, CNN Philippines. Hindi tumaas ang COVID-19 positivity rates sa anumang probinsya sa Luzon. Ayon yan sa Octo Research base sa datos mula January 21 kung ikukumpara sa nakaraang linggo. Lumiit din sa 2.4 ang positivity rate sa Metro Manila mula 3.7%. Sa tala ng Health Department, 35% ang ibinaba ng mga bagong kaso mula January 16 hanggang 21 na nasa 1,891. Sa ibang balita, walang natagpuang pasabog ang mga otoridad sa isang paaralan sa Quezon City na nakatanggap ng bomb threat. Nag-iimbestiga pa rin ang mga pulis ukol sa gumawa ng bantang ito. Ang mga detalye ihatid sa atin ni Chrissy Di Matulak. Nabulabog ang mga klase sa New Era Elementary at High School matapos makatanggap ng bomb threat ang paaralan kaninang umaga. May kumalat kasi na mensahe sa social media mula sa isang Ramon de Mundo na may itinanim daw itong pampasabog sa loob ng paaralan. Pag tiningnan ang Facebook profile ng nagpakalat, wala itong laman. Agad na kinansela ang klase bandang alas 8 ng umaga para masiguro ang kaligtasan ng mga guro at estudyante. Ang mga magulang nagkumahog na sumundo sa kanilang mga anak. Sa GC po ng mga magulang, nagkaroon po yata ng bomb threat. Kaya sinundo ko na kagad. Hindi po ako yung naka-receive ng bomb threat po. Yung
na-receive po ng anak ko. High school siya, grade 8. Tapos, pina-screenshot ko na lang sa anak ko, pinasend ko sa akin para po ma-inform ko man lang sa principal. Nung nag-prayer kami, ng morning prayer, so 5:50 namin na-receive. So tapos, stay put lang kami mga teachers sa room. Para tapos nag-contact na si ma'am ng K9, ng pulis. Agad rumisponde ang mga otoridad mula sa Quezon City Police District at ng Philippine National Police Explosive Ordnance Disposal and K9 Group para mag-imbestiga. Walang natagpo ang bomba ang mga pulis. Bago mag-alas 9 ng umaga, dineklara ng PNP na cleared na ang lugar. Pero sabi ng PNP patuloy ang kanilang investigasyon kung sino ang nasa likod ng mensahe. Dinidetermine natin kung ano yung cause ng bomb threat, may mga previous ba na mga incidents na ganon. Sa inisyal na pagsisiyasat ng otoridad, walang koneksyon ang bomb threat sa stabbing incident nitong lamang Biyernes sa Culiat High School na halos katapat lang ng New Era High School. Hinihikayat ng PNP na payagan ng mga eskwelahan ang presensya ng pulis upang masindak ang may mga masamang balak. Sana yung mga ibang schools po natin, hindi lamang po yung mga pampublikong eskwelahan, even the mga private schools, they would allow the presence of the PNP uniform personnel sa school premises nila. Kasi deterrent din sa crime yan yung presensya ng ating pulis. Hindi raw titigil ang pulis hanggang malaman nito kung sino ang nagpakalat ng malagim na mensahe upang mabigyan ito ng tamang parusa. Ang mga ganitong banta raw sa buhay ng mga guro at mag-aaral ay hindi dapat pinapalagpas at ginagawang biro. Chrissy de Matulak, CNN Philippines. Susunod, Meralco Boats at Converge Fiber Xers kapwa naglista ng panalo sa pagbubukas ng PBA Governor's Cup. At Avatar, The Way of Water, gumawa ng kasaysayan matapos ang ika-6 na weekend sa tuktok ng box office rankings. Manatiling nakatutok sa Newsnight. Kasabay sa angat, tatak na walang humpay, never say die, kabarangay. Lumaban tayong lubos, biyaya ngayon'y bubuhos, bawat patak ng tapang may ngiting nag-aabang. Bumuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Bumuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Ang bahaging ito ng Barangay Baybay sa bayan ng Tiwi ang unang nakaranas ng lakas ng hagupit ng Super Bagyong Rolly. Strong howling winds brought about by Super Typhoon Rolly has uprooted some trees. Survivors tell us that the fire engulfed their homes with thousands of evacuees here. Social distancing is almost impossible to practice. George Cahiles, CNN Philippines. So many questions about what is the federal government doing. Do you get the anger that is out here? How concerned are you about the front line? You don't believe that there's a racial divide here? Looking back, as president, did you tell the story of race in America enough, do you think? All the places I've been and all the things I've seen, all the people I've talked to, I carry with me. They're part of what I do right here, holding the powerful accountable, keeping them honest. AC 360, Tuesday through Saturday only on CNN.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Nagrehistro ng lopsided wins ang Meralco Bolts at Converge Fiber Xer sa pagbubukas ng PBA Governors Cup kahapon sa PhilSports Arena. Depensa ang sinandala ng Bolts ng tambakan nila ang Rain or Shine Elasto Painters 105-87 sa unang laro. Mula sa 54-all na score sa halftime, nilimitahan lamang ng Meralco ang Rain or Shine sa 33 points sa second half para palakihin ang kanilang abante. Nagpakawala si Meralco import KJ McDaniels ng 27 points at 23 rebounds habang bumida para sa E-Painters si Ray ng Batak na may 21 markers. Sa ikalawang laro, nagtala si Maverick Ahanisi ng 29 points, 9 assists at 6 rebounds para akay ng Converge sa 122-92 na panalo laban sa Northport Batang Pier. 6 na iba pang Fiber Xers ang mayroong double-digit scoring kasama si import Ethan Rusbach na nagsumite ng 17 points. Nagsilbing lone bright spot para sa Northport si import Marcus Weathers na may 37 points at 12 rebounds. May posibilidad na magtagal pa sa PBA si dating two-time MVP James Yap. Kagabi ay sumalang ang San Juan City Councilor at Rain or Shine Elasto Painters guard sa una niyang PBA game sa loob ng mahigit isang taon. Pinatunayan ni Big Game James na kaya pa niyang makipagsabayan matapos tumirada ng 14 points sa 4 of 5 shooting sa loob lamang ng 14 minutes kahit pa natalo ang Rain or Shine sa Meralco Bolts 105-87. Dahil dito, inamin ng 40-year-old guard sa sports desk kanina umaga na may tsansang masundan pa ang one conference deal na pinirmahan niya sa Rain or Shine ngayong Enero. Gusto kong i-balance talaga yung time as a public servant and a basketball player. Kasi ayoko naman na pipirma ako ng 1 year tapos mapapabayaan ko yung obligasyon ko sa San Juan. So, pumirma ako ng one conference para malaman ko kung kaya bang ipagsabay. So far, sa nakikita ko, kaya naman. So siguro, hindi pa siguro last ito. Pansamantalang nahinto ang basketball career ni Yap noong 2021 nang pasukin ang politika. Katatapos lang ng PBA Commissioners Cup title run ng Barangay Ginebra San Miguel noong isang linggo pero kailangan na agad nilang maghanda para sa Governors Cup na nagsimula na kahapon. Bukod sa maikling break, mas brutal din ang schedule ng Governors Cup dahil 5 days a week na ang laban para matapos ito bago ang 32nd Southeast Asian Games sa Mayo. Sa panayam ng Sports Desk kanina, ibinahagi ni Ginebra guard Stanley Pringle na body recovery ang susi para makasabay at madepensa nila ang titulo ng season-ending conference. We already knew just going into the finals, practicing for Bay Area, we already knew that other teams was practicing for the next conference. So that was always in the back of our head, and we was told that the conference was going to start shortly after the last final game. It's definitely a quick turnaround, and that's one of the things we have to learn how to improve is the body recovery and getting ready for the next conference. Sa February 5, ang unang laban ng Ginebra sa Governors Cup katapat ang Rain or Shine Elasto Painters. Nag-commit si former Ateneo Blue Eaglet at Gilas Pilipinas standout Francis Lebron Lopez sa UP Fighting Maroons men's basketball team. Inanunsyo ito ni Lopez sa isang statement. Nag-average ng 16 points, 9.2 rebounds at 3 blocks sa UAAP Junior Season 82. Pero bago makapaglaro sa senior level, kailangan munang ayusin ang eligibility ng 19-year-old Cager matapos siyang pumirma noon sa isang pro basketball league sa Amerika. Base sa rules ng UAAP, hindi na makapaglalaro sa kanila ang sinumang naglaro na sa Pro League. Sakaling maayos ito, magiging malaking tulong siya sa UP team na numipis ang frontline matapos mawala sina Carl Tamayo at Xavier Lucero. Magkahalong local stars at former NBA players. Ito ang lineup ng Strong Group Philippines na target maiuwi ang ikalawang sunod na titulo ng bansa sa Dubai International Championship. Narito ang ulat ni Pauline Versosa. Sa
Sasabak muli sa Dubai International Championship ang ilang top basketball players ng bansa. Kilala ngayon bilang Strong Group Philippines, inaasam ng koponan ang back-to-back crowns matapos itong manalo noong 2020 bilang first non-Middle Eastern champions. Pinangungunahan pa rin sila ni head coach Charles Tew at gaya ng bago nilang pangalan, layon daw nilang i-dominate muli ang torneo kahit medyo bitin ang preparasyon. We've had maybe 8 practices and a couple of friendly games. Progress is okay, but the problem is we haven't been complete even once. The worst part is Ange Kwame is pretty sick. He's still in the hospital right now. We want to try to defend the crown for the Philippines. It's a tougher cast, I think, that we're facing this tournament, but we'll try our best. Bibida ngayon para sa Pilipinas ang NBA champion at former Golden State Warrior na si Nick Young na sasabak din sa kanyang first overseas competition. Just want to see where I match up at, where Swaggy P still got it. I want to win, so we'll see. Magpapakitang gilas din ang ilang local rising stars na sina Justin Baltazar, Jerome Lastimosa, JD Cagulangan, Will Gozum, BJ Andrade at Lebron Lopez. At matapos ang 2 linggong ensayo, bumilib daw ang NBA veteran sa kanilang laro. I like Mai, Jerome, LeBaron, BJ. They've been, all of them really impressed me. Being in the States, you don't really know too much. You don't really get a chance to see them play. For me to see it up close, it's good. You know, they're better than what people give them credit for. Mas palalakasin din ni na ex-NBA players at PBA imports Shabazz Muhammad at Ronaldo Balkman ang koponan. Si Balkman ang nag-iisang holdover mula sa huling lineup at kayo'y team captain na. From last year, we had a lot of veterans. You know, this year we have a lot of young guys, so we got to teach more. They're used to playing with boys, now they're playing with men. If we stay together as a team and continue to be confident, we'll be okay. Bukod naman sa paglalaro kasama ang NBA veterans, excited din ang rising stars na maging kakampi na ang kanilang collegiate rivals. Siyempre, nakakatuwa din. Sila BJ yan, lakas nila mga asal kasi nag-champion daw sila eh. So kami, hindi kami nag-champion. Nadadala naman nila yung pagiging champion nila. As in, kung paano yung experience, andun. It's an honor na makasali sa ganitong team, and especially may mga NBA players. So, siya, para sa akin naman sina lifetime ng mga opportunities. This is my first time na maglaro sa international. And so, I think madami akong matutunan dito. 10 koponan ang sasabak sa Dubai International Championship pero asahan ng matinding laban ng Strong Group Philippines sa pag-alis nila patungong Dubai ngayong Miyerkules bago ang kompetisyon sa January 27. Pauline Verzosa, CNN Philippines. Isa na namang tagumpay sa film industry para kay Canadian award-winning director na si James Cameron dahil sa kanyang pelikulang Avatar: The Way of Water. Yan at iba pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sabuani. Sam. Pia, umabot na sa $2 billion ang kita ng Avatar: The Way of Water sa global box office. After the film occupied the #1 spot on a 6th consecutive weekend matapos ang release nito noong December. Ayon naman sa Box Office Mojo, isang American website that tracks box office revenue, nanguna ang Avatar: The Way of Water sa listahan ng biggest selling films of all time. Likewise, isa na rin ito sa mga top-grossing films ni James Cameron, kabilang ang epic love story na Titanic noong 1997. Ipapalabas na sa Philippine cinema ang comeback film ng award-winning American-Canadian actor na si Brendan Fraser na The Whale. Base ito sa Drama Desk stage play ni Samuel Hunter na may same title. Umiikot ang psychological drama film sa kwento ng isang reclusive English teacher na nagtangkang makasama muli ang kanyang estranged teenage daughter. Ipapalabas yan sa February 22nd. Here's a look. No, that she's gonna have a decent life where she cares about people and that she's gonna be okay. I need to know that I have done one thing right with my life. From one movie to another, everyone is invited sa biggest murder mystery ng taon. Dahil ipapalabas na ang first ever Filipino original movie na 10 Little Mistresses exclusively sa Prime Video PH. Tampok dito sina Eugene Domingo, Christian Bables, Pokwang, Carmi Martin at Agot Isidro. Kasama rin sa casting sina Chris Bernal, Charlene San Pedro, Adriana So, Kate Alejandrino, Iana Bernardes at Donna Cariago. Tungkol ito sa kwento ng pag-aagawan ng 10 mistresses ng widowed billionaire na si Valentin Esposo
para maging new legal wife niya. Pero nang namatay ito, all 10 women end up being prime suspects. Ipapalabas yan sa February 15th. Here's a sneak peek. Magaganda! Gold digger, gold wearer, bongga, manghuhula, millennial, Gen Z, Gen X, boomer, doktor, dinoktor, beauty queen, influencer, kabugera, basta lahat nasa iisang party lang! Samantala, naglabas ng update ang Avengers star na si Jeremy Renner matapos ang kanyang snowplow accident noong New Year's Eve. Sa Instagram, sinabi ni Renner na nabalian siya ng more than 30 bones dahil sa aksidente. Pero positive naman niya itong tinanggap kasabay ng pagpapasalamat sa mga nag-message sa kanya. Anya, these 30-plus broken bones will men grow stronger just like the love and bond with family and friends deepen. Love and blessings to you all. Matatandaan na nag-celebrate din ang aktor ng kanyang 52nd birthday sa hospital kung saan nagpapagaling ito mula sa blunt chest trauma at orthopedic injuries gawa ng naturang aksidente. Pinakilig naman ni Good Boy Kim Son-ho ang kanyang Filipino fans sa 123 Smile fan meet nito kahapon sa Mall of Asia Arena. Sa Instagram, the Korean actor thanked his Pinoy fans para sa mainit nitong suporta. Habang buhay daw niyang pahahalagahan ang kanyang naging unang pagbisita sa bansa. Naging emotional pa ang actor matapos ipanood sa kanya ang isang thank you video message mula sa kanyang Filipino fans. Nakilala si Kim Son-ho bilang good boy sa 2020 hit drama na Startup at Chief Hong sa hometown Cha-Cha-Cha. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat si Sam Sadwani. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Lunes, January 23, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. This program is brought to you by Ini si Ron Dabert Cabalfin, nagaagda sa inyo nga